Ang pamana ni Kazaya. Kailanmay hindi ako iibig sa isang lalaki. Di kalilimtan itong panatang bukang-bibig palagi. Dugo, pasa, at pumutok na sulok ng labi. Mga naglalarong figura ng babaeng ginapi. Sinasiya sa akala niya, kay bigat na kamay na binibigwas sa asawa. Di piping hagulgol ay di nito kinaya. Isang luha o salita, wala makuha sa kanya. Ang anak na kawaway sumilid na lamang sa komoda, nagsusumiksik sa sulok, hawak ang nanginginig na panga. Nagngingit-ngit sa galit, umiiyak ng tahimik, natatakot na baka siya ang sunod na di makaimik. Padre de familia o padre de desastre, alumpihit man ang pamilya'y tila wala na siyang pake. Hihigop ng baga, bubuga ng gabok, mahihiya ang tabutso sa kapal ng usok. Siya ba ang lalaking haligi raw ng tahanan? Tonta, ang poste kay tagal ng inaanay, isang ihip na lamang na malakas na ulan. Bibigay itong bahay, wala nang masisilungan. Anong silbi at natira pa ang ilaw ng tahanan? Matapos madurog, itapon pabayaan. Saan gagamitin kung ang tanglaw na ikalawakan, basang sisiw sa daan, hindi na inalagaan? Nakakabaliw kung ito'y iisiping tunay. Sira sa kaisipan ang pamana ni Itay. Naisin mang humiyaw, magtampo, magtungayaw. Babalik ang tanong, hindi ba't ikaw ang batang lumaki sa layaw? Pagkat ang alam nila isa kang mabuting ehemplo. Kulang na lamang ipagtayo ka ng rebulto, ng templo, at sa munting parisukat na mundong iyong binuo. Wala silang malay kung gaano kalapot ang iyong dugo. Maitim, nakakarimarim, maskara mo'y tatlo, isang para sa'yo, sa amin at sa kanila. Ngunit ito ang nakakatawa, namatay kang yaon lang at tanging pamana, at sa huwad mong figura, naglalaro ang anino kong bulaan. Nangingiti, bibigay pugay sa lahat ng iyong binigay. Lihim na magngingit-ngit, sa galit, sa dahilang hindi nila alam.